Let's give it up to Bells TV! Bibigas, lagi. Ay, pinuluhan mo ang puso ko, kaunin. One of the Kapampangan vlogger, and of course with lots of followers all over the Philippines and in Pampanga. Ladies and gentlemen, iyan mo naman yung may pauso. Kitang amawan ng Bangkok serye. Bano yun na? Roscas niya na. Ladies and gentlemen, the pride of City of San Fernando, Pampanga. Let's give it up to Bells TV! May pabigay kayo ng SRC Patigay! Grabe guys. Ang solid na support nyo ha. Ayan, salamat sa pagpunta nyo doon. Pagkipita sa akin, maraming salamat. So, mahilihan na ako kantang 30 songs. Hindi, tatlo lang. Sana, kung ano yung kanta, sabay nyo, hi! Hello! Sabay nyo, guys! Thank you very much! Hello! Mamaya magsaselfie tayo. Kung tayo'y matama, kang galing-galing mo suma, papabugi malo cha-cha, ngunit ang paborito ay ang pagsayaw mo ng LB mo. Nakakapinta, nakakapindi, balahibo. Pagkayanin sa eskwela ay diretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Sabay-sabay! Maghahawak ng aking kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig at tulay. Bibigas, lagi. Sabay siguro namin at bumay ng iyong mga mata. Habang tayo'y magkaambahan, dahan-dahan dumidulas ang kamay ko sa wakilis mong braso. Sana doon pa man ay sinabi na sa iyo, kahit hindi na uso ay ito na ang alam ko. Magkahawak ng ating kamay at walang kamalay-malay at tinuluan mo ang puso ko na umibig at tulay. Hindi na tayo magkita, hindi ka kupay anak, ngunit walang asawa, tagahugas ka lang.
you. Good job. Next song, wait up. Sabay na mga awit ng kabataan! Woo! Naghahanap ng kaibigan, naghahanap ng kaharap. Kung kailan kami makakaibigan, gusto mo akong subukan. Bakit hindi na subukan? Subukan niyo akong pigilan. Subukan niyo kami. Ang awit ng kabataan, ang awit ng Parang kaya kayo nga di! Salamat! Woo!
Sabay kabilang kalaan sa konting kasiyahan. Ay, salamat! Thank you. Ito sa support tayo sa ladies and gentlemen, Bells TV! Hello! Bells! Bells TV mong sa